unboxing natin today, araw legit set. Medyo malaki yung box niya, mahaba. Hindi na kasya sa camera frame. Legit na araw. This time it's for this bike. Yan, X-ADV Honda 750. Available for year model 2017 to 2021. Unboxing natin bago pa ship sa buyer, syempre para may video tayo, and also for checking inside. Mamaya, pero may kulang, pero hindi, pag legit set, alam nyo naman na yan, laging kompleto yan, and walang any kulang or kung ano man. Syempre nakasealed yan, nakasealed pa yan, yan nakasealed yan. Yan sealed. Okay, open na natin. Etong mga original na legit set na mga exhaust for big bikes and scooters, available na to dito locally, so ready to ship to. Just in case mag-settle kayo ng payment today, kinabukasan ng shipment sa inyo, hanggang ganun, one day process. So ayan yung loob nya. May mga protective bubble wrap, and itong bubble na protection na to, and also ito pa, yan, styro. Ito slip-on set. Slip-on set siya. Alabas ko na lahat muna. For X-ADV750. Siyempre, gurig. Lagi naman yan with manuals. Ayan yung manuals niya. Ito. Kalagay dyan yung number, model code. Model code yan ng muffler. Saka ayan. Ito, hindi na natin bubuksan si client na mag-open ito. Sealed pa yan, with sticker na kadikit. Ito lang, hindi natin makita. Ayan, boxing natin. Yun. So ayan, material nito is carbon titanium, carbon and titanium. Yan, syempre with serial. Ayan, pag original matik na yan, hindi mawala yan, serial ito. And also it comes with silencer. Ito yung carbon and silencer. Yan, parang yan yung pinaka suppressor nya, yung maliit na butas yan. Built-in bracket, syempre, na eksakto sa ADB na screwhan doon sa may bracket sa gilid. Yan, built-in bracket. Yan, this is titanium made, carbon titanium slip-on set for Honda X-ADV 750cc na available for year model 2017 to 2021. And ito yung stainless clamp nya, and bolts and nuts and spacer. Ito para dito. Yan, para dyan yan. Ayan yung pinaka-lock nya, clamp lock na magko-connect dun sa stock na elbow mo. Okay, so ito lang yun. Ito lang naman yun. Yan na lahat ng set niya. Ito, yung stainless clamp, bolts and nuts, and yung manual.
Ayan. Gusto nyo model niyan, meron tayong available niyan. Nakapost nyo sa FB ko. Meron din yung isang model nito. Ito kasi yung model na Pro Race. Yan. RaceTech. Sorry, RaceTech. This model is, yan, yung model na yan is RaceTech Titanium. Yan, Titanium pa nakalagay kasi nga Italy siya eh. Ayan yung model code niya. RaceTech Titanium, carbon and silencer. Carbon and silencer. Carbon and silencer. Ayan. Slip-on set. So, meaning to say, plug and play na lang ito. Okay. Yun, that's it. Kung gusto nyo umorder, bigyan nyo na ako sa FB page o sa YouTube. Available to. 1 day process lang to. Just in case mag-deposit kayo today, tomorrow ang deliver sa inyo. 1 day process. Yan, legit arrow yan. Legit, original set.